Hindi nagpaikan atan eh. Ilang gagapaw, ikan ka. Nag-imot. Nag-imot. Happy kaya mo ating kanat. Ano kayo imo? Malututang ka ko ma. Hindi nagpaikan. Hindi kayo lablaba dagay di ba adumon. Ah, siyak taglablaban niya. Huwag ka nga. Hindi kayo lablaba dagay di medyas mo nagbabangsi to. Ibang dapat pa siyang iwa mo ah. Hindi nagpaingit kantaan ka nung nakayimot ka. Kan ka, kaya mo? Nag-imot. mo? Nag-imot atan eh. Hindi nagpaikan ta. Di dalo sa mati kukuk, tay kang ka. Lako talaga mga siya daldalos ta ko ka. Wala na ba dapat ma Bagpailangin nung tanalay nga agi kating grown. kang kamal lang nga rudal. Kanang mo. Padalo sa mati kukuk, tanda na. May boss mati gusto na. Kurang kanyak dito eh. Ne? Nyamuteng. Bagem. Nagbati mo to na ito. Ton! Nakaimimo ka mo to. Basilag! Kanam! Di pa yung mga dumanong di karabukob ko dahito yan. At patinggala may singat-singat na kitang ngipong ko dahito yan. Ayun. At patinggalat ang ngipong ko dahito. May singalat ang ngipong ko. Mati nga dumanong di. Tuwata. Ayan tibulate. Kamala-bola ka. Nag-emote. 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 Ni, pinyo Brahma. Ating mata. Ayan na kay Mima. Ano? Ano? Nandutang ka kumata. Emote. Kaya emote ka. Hindi nga ikatan na itong grown mo. Mureman. Lumlumtag ta sa akam. Hindi na kaya nga ikan. Pag-asa. Kaya katagtangal po mo. Hindi na nga kaya nga ikan. Di madik nga ikatan na kita ingrown na kita kukum. Mureman nagbali nga sa nga ektarya na ita ingrown mo. Oo, may inong ko. Naka-emote. Walang mo. Nag-emo ata Laya na. na mga inumak ka tangka. Awaan na. Ang tatapay ta naibusan. Tapay. Naibus lang nga doon. Wala, nag-emo na eh. Laya lang inamok na. Sure man may dukang kata. Di na mo nga ikan nakabaabatit. Naisingat pa dyan ngipong kung araw. Hindi pa pikon.